Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Okay, dito tayo nga sa Purok 9 sa Barangay Sibilya at kasama po natin si Kuya Roland Cortez. Siya po yung may-ari ng baka. Kita niyo yung sisiglan ng dalawang guya. Okay? Manong, pakisalaysay niyo nga po kung paano po nanganak itong baka po ninyo. Sir, February 1 ng hapon, nanganak yung baka ko na kambal. Okay? At babae at lalaki, sir, yung anak niya. Yun nga, swerte sa akin na nag-aalaga ng baka dahil ngayon lang na nanganak ng dalawa. Okay. So, ito kuya, hindi naman nahirapan yung inahin? Nahirapan yung pangalawang anak niya. Kaya yung misis ko, siya naghila yung isa, yung pangalawa. Dahil nauna yung paa niya, hindi yung ulo. Pero yung isa, okay lang yung isa, yung ulo niya nauna. Okay. So, ngayon kuya, hindi naman nahihirapan sa pagpapagatas? Okay naman, sir, yung gatas niya kasi marami na siyang kinakain dito, dayami, mga mais at saka mga damo. Pang inang anak niya to, Kuya Roland? Bali pang 7 sana, sir, pero ngayon doble, naging 8 na siya. Okay. Maraming salamat, kuya. Swerte ninyo. Thank you. Okay, kita nyo yung kanyang mga alaga. Tingnan nyo, sumususo. Okay, sige. Okay, salamat. Salamat. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.